go! Sa bawat proyektong may ribbon cutting at palakpakan, may kaakibat na bukol, may lihim na lagayan. Mula sa ghost projects hanggang sa overpricing, textbook na manipis, tuloy na gawa sa hangin. Mga kalsada ay pinagbakbak para lang meron makikbak. Mga ayuda kalilang binul sa kung makalamang sikmura ng iba. Nagpapapugi sila sa media, mga kagalang-galang pa ang suot nila. Sa likod ng kamera, kaba ng bayan inubos nyo na. Mga pangakong matatamis na nauwi sa pait. Ang tiwalang binigay namin ginawa nyong panlaman ng bitak at damit. Pamilya, kamag-anak, lahat may posisyon. Nepotismo'y kalakaran, wala nang magagawang solusyon. Akala nyo'y matibay, sa trono'y di matitinag. Ngunit sa bawat kasinungalingan, unti-unting nabubuwag ang imperyo ng kasakiman na inyong tinanim. Ang sigaw ng taong bayan, bakit di nyo bigyan pansin? Mahiya naman kayo sa harap ng katotohanan. Mahiya naman kayo, ang hustisya'y hanggang kailan di yan matatakasan. Mahiya naman kayo. Tik-tak ng orasan, malapit nang huminto ang paghuhukom at galit ng masaksyo ang tinuturo. Confidential funds para saan napunta, sa mga secret meetings, sa mga luho at barya. Habang ang mga ospital walang gamot, walang kama, kayo'y nagpapakasasa sa gitna ng aming pagdurusa. Ang buwis na aming pinagpaguran, inyong winaldas sa mga luxury cars, sa mga mansyon yung matataas. Mga batas na pabor sa inyo, inong isinulong, habang ang karaniwang tao sa kahirapan ay nakabaon. Pork barrel, DAP, mga pangalang nag-iba-iba, pero ang sistema'y bulok pa rin. Pareho lang naman ang purpose nila. Mga buhayang di mabusog, laging gutom sa yaman. Ang Pilipinas ay di nyo farm para inyong balik-balikan. Nyo'y matibay, sa trono'y di matitinag. Ngunit sa bawat kasinungalingan, unti-unting nabubuwag ang imperyo ng kasakiman na inyong tinanim. Ang sigaw ng taong bayan, bakit di nyo bigyan pansin? Mahiya naman kayo sa harap ng katotohanan. Mahiya naman kayo, ang hustisya'y hanggang kailan di yan matatakasan. Mahiya naman kayo. Tik-tak ng orasan, malapit nang huminto ang paghuhukom at galit ng masaksyong tinuturo. Mula sa lolo hanggang sa apo, namana ang korupsyon, isang kanser sa lipunan na sumisira sa ating nasyon. Ngunit ang kabataan ngayon, mulat na ang isipan. Sa social media, sa kalsada, kami magbabantayan. Hindi kami takot, hindi kami magpapatinag. Ang bawat anomalya aming ibubulgar, isisiwalat. Ang kapangyarihan ay di sa inyo kundi sa taong bayan. Tandaan nyo yan, mga magnanakaw sa upuan.